Hello Edward, aka Edward Lacsina of YT World. Ayan, ako ba ang dahilan kung bakit nadali ang pag-upload ng congratulatory message. So maraming salamat sa pag-aantay sa akin. Anyway, so yun, I'd like to congratulate you for being a monetized channel now. Salamat sa lagi pag-suporta mo sa LS ko. Ayan, pabayaan mo lang yung mga tumutuwad dyan. Alam ko yun ang pinagmana ko sa'yo yung maraming tumutuwad. So yun lang Edward, good luck sa adventures mo dito sa sa YT. Ayan, so keep on uploading videos, more revenues to come. Ayan, so yan, salamat sa pag-support mo sa lahat ng LS na kasama natin sa sa GC natin. So stay safe, God bless, and good luck. See you around Edward, salamat. Alright mga kalabing, so yun na nga, ito na ang ating brother, ang ating kapatid, ang ating kapogi, ang pinakapogi mga kalabing sa buong mundo ng YouTube. So yun, Edward Lacsina, kapogi, binabati kita dahil monetize ka na, partner na kayo ni YouTube, and yun nga, isang malaking blessings sa yung journey dito sa YouTube, and ipagpatuloy mo lang yung paggawa ng mga videos, yung bigay ng saya sa mga kaibigan natin, sa mga viewers natin, sa mga supporters natin. And yun nga, maraming salamat din kapogi dahil ikaw yung isang tao na aking kaibigan na malaki din yung support at yung tulong sa akin, sa aking YouTube life. And yun, God bless, and ipagpatuloy mo lang ang pag-inspire, pagbigay ng kasiyahan sa mga kapatid natin. So yun, maraming salamat, and God bless sa'yo, and Happy New Year. Bye-bye! Mega love shoutout sa lahat dyan. Bago ako magsimula, kung bago pa lang kayo dito na manonood kayo, subscribe muna sa channel ko, Desa Desa. Yan. At saka pakiclick sa notification bell para always updated kayo sa bawat video ko. At saka, congratulations kay Edward, Dayan Lacsina, kay Kapogi, kay Kalaguyo. Hello guys, this is Doc Rod of Doc Rod TV. I would like to congratulate Edward Lacsina for being a monetized channel.
Edward, I wish you more success in your YouTube channel and more videos uploads and more subscribers. So congratulations in your celebration. Again, Edward, congratulations. This is Doc Rod. Thank you so much. God bless you. Edward Laxina, congratulations to you. At ako'y nagpapasalamat sa iyo dahil isa ako sa inimbitahan mo na gumawa ng iyong congratulatory video. Unang-una, binabati kita, congratulate kita, o medeto. Ayan, alam ko kasi napakahirap bago tayo mamoni. At ako hindi pa pumoni. At maraming salamat sa pagtulong mo sa akin. Para ako ay mamoni na rin. Malapit na. Ayan, congratulations to you. At deserving ka na mamoni. At napaka-friendly mo, napakabait mo, napaka-supportive mo. At ipagpatuloy mo lang yan ang iyong ginagawa. At alam kong maraming na-inspire sa'yo at marami ka pang matutulungan na katulad ko. Ayan. At sa mga nagmamahal kay Edward Laxina, patuloy lang po natin yung pagmamahal na binibigay natin sa kanya. And more powers to you, Edward Laxina Kapogi. Congratulations! Bye-bye! Hi Eduardo! Happy New Year! Congratulations! Isa ka na rin sa monetized channel dito sa YouTube. Just keep doing what you are doing and just enjoy the ride. Enjoy YT journey and God bless you. Just keep on uploading or live. Wala akong masabi. Marami na rin tayong sunod-sunod na na-monetize. Masaya ako para sa atin, para sa'yo. So, God bless you and good luck to your journey on YouTube. Good luck our journey and have a nice day. Ayan guys, good evening everyone. Ayan. Mega love shoutout sa lahat. Ayan, Team Kasolid, mega love shoutout sa lahat guys. Ayan, kumusta po tayong lahat guys? Isa naman pong kaibigan po natin po ang nagiging isang monetize guys. Ayan. So ayan, si Edward Laxina Kapogi. Ayan. Ayan, alam niyo ba si Edward Laxina guys? Ang ginagawa lang po niya para magiging isang monetized channel siya. LS lang siya ng LS, wala siyang inaatupag. Kahit alam niyang walang pupunta sa kanya, yung pumupunta lang dati kaming magkasama. Kami lang tatlo, akala mo parang kami lang tatlo yung laging Ayan, sinishare ko yung LS niya kasi naawa ko, walang tao. Kada punta ko, tapos mag-LS ako din walang tao. So, hindi natin nakalain na naging isang monetized channel guys, si Paring Edward Kapogi. Ayan, idol, tuloy-tuloy lang natin yung ating nasimulan. Ayan, Paring Kapogi. Sana hindi tayo magbago, sana ganun pa rin. Nagbabago lang naman tayo dahil busy na tayo, dahil monetized channel na tayo. Kailangan nating makahugot ng revenue. So, ayan. Hanggang doon na lang po ang aking message para sa iyo, Kapogi. Ayan po. Bye-bye. Good luck. God bless. Tuloy-tuloy natin ha. Huwag tayong magsawa. Yun lang. Bye-bye. Congratulations. Dahil morning ka na. Congratulations, Kapogi Edward Laxina. Ayan. Kapatid, Kapogi, congratulations dahil morning ka na. So, lahat ng pinaghirapan mo, lagi mo tandaan, lahat yan ay ginawa ng Diyos. Kaya lahat ng mga tao dyan sa palibot mo, tumulong sa iyo ay ginamit ng Panginoon para po maging huni ka, okay? So, dapat unahin mo yung pasalamatan yung Panginoon, and then yung mga tao, yung ginamit yan. Yun. We pray, and with Ilongga Gamer, ay laging support sa iyo, kapatid. Nandyan na kami sa likod mo. Lagi mo tandaan, unahin po lagi yung Panginoon. Lagi magpasalamat sa Panginoon. And we pray na maging successful yung YouTube channel. Kaya, kapatid,
Hi, Edward! Congrats dahil muni ka na. Salamat sa pagiging kaibigan. I'm happy for you dahil muni isa ka ng monetized channel sa YouTube. Ipagpatuloy mo lang yan. Keep it up. God bless. More subscribers to come and more revenue to come. God bless Edward, aka Kapugi. Love, love. Hi, Soy Edward. Merry Christmas. Happy New Year. Happy Three Kings. Happy January. Happy Valentine's. Congratulations. Thank you. Nakilala kita at nagiging isang group chat tayo. At napakabait mong team. At syempre, I'm blessed na isa ka sa nakilala ko syempre, 'di ba, sa ating YT. Naging soy ka pa namin sa isang Jessie sa family live streamer. Napaka bait mo at napaka-humble. Kaya binigay ka agad ni God ang para sa iyo, magiging isa kang monetize. Soy Edward, congratulations. Ang wish ko para sa iyong LS, ay sa iyong channel ay syempre yung maging successful ka. Yun ang ating pangarap sa bawat isa, kundi magiging successful ang ating channel. At yun ang gustong-gusto kong mangyari sa atin lahat. At isa ka doon na magiging successful. At sana ang pagpasok ng iyong taon ngayon ay magiging maswerte para sa iyo. I'm blessed na nakilala ka namin at nakilala din namin ang iyong mga teams para lumago din ang ating community sa YT. Sa ulit, congratulations, Happy New Year, Happy Valentine's, and Happy January. Congrats and thank you many more and more success. Bye-bye! Hello everyone at shout out sa Lods Edward Lacsina. And congratulations dahil sa wakas monetize na rin ang channel mo. Ayun. Huge shoutout nga pala sa Team Gigi na sabi mo nga malaki na itulong sa channel mo. Ayun, salamat at Team Gigi. At ayun, tropa, tuloy-tuloy lang sana yung growth ng channel mo. More revenue, more friends, at sana mas marami ka pang mga tropa na matulungan along the way dito sa YouTube journey mo. Right? Congrats sila tropa. So yun, gusto ko lang i-congratulate ang aking kaibigan at tinuring ko na rin kapatid. Congratulations, Kapugi Edward Lacsina, isa ka ng monetized channel. So, na-achieve mo na ang requirements ni Lolo. Tuloy-tuloy lang natin to, lalo pa nating pagsipagan ang ating sinimulan. So, yun, nandito lang ako, Kapugi, bilang isang kaibigan na tuloy-tuloy ang suporta sa'yo. So, nagpapasalamat din ako sa'yo, Kapugi, dahil kundi dahil sa'yo, hindi ko makikilala ang Team M. Ayun, ang Team Ka-Healthy, Team Kasulid, Team Kapatid, and then Team Kapugi. Siyempre, sa'yo yun eh. So, maraming salamat. Ikaw ang naging daan dito para makilala ko yung lahat na team na yun. So, once again, congratulations, Kapugi Edward Lacsina. Ako nga po pala si Glendalyn TV, isang kaibigan ni Kapugi Edward Lacsina. Babush!